guys, andito po kami sa bahay nila Pizza na kung saan ay Nandito din si Gabales. At ayun po si Si Gabales po nasa taas. ang aming pangalawang aso, ayan. Si Chuchay po yan. Tahol ng tahol, ayan po siya. Siya po si si Bulldogs. Bulldogs. Ang dami ah. Yes, Baog Bulldogs. wala po. Siya po si ang aming unggoy na Ito po yung pulgoso namin. Ayan. naputol po kasi yung mga punong pinagkakapitan nila, kaya ayun. Sa iligan man. Si Paro Cruz po, ayan. Ay! Ganda-ganda. Ikaw. Ay, si Tiza po ang napakaganda po namin. Chihuahua. Chihuahua. Ito po yung pulgoso Ang namin. ganda-ganda, oh. Si pulgoso. Ito si Marimar. Yung aso po namin, yung Bulldogs, ayun, oh. Aw, aw, aw.